Oh! Oh my God! Good morning, Kungkung. Good morning. Wow, very good. Tulog pa ang baby namin. Si Papa. Bucket. Hmm? Ah. Ngayon nakapag-ayos na ako. Kahapon hindi ako nakapag-ayos. Kaya ako gumigising ng maaga para makapag-makeup naman kahit konti. First day namin ngayon dito sa Nagoya. 7:30 na guys. And 30 minutes na lang magbe-breakfast na kami. Dito sa hotel na kinuha namin, Japanese style na hotel. Meron siyang breakfast and dinner na kasama. So, yun. Para hindi na kami mahirapan kumain sa labas. Tapos, lunch na lang. Kaya kami nandito sa Nagoya is pasyal-pasyal lang kasi mahaba yung vacation ni Papa, mga 10 days ata. So, yun. Wala siyang work. Diba, Kungkung? Uy, akala ko kamay di Kungkung. Kamay pala ni Papa yung nahawakan ko. Breakfast. Natto. Oh my God. Egg. Natto. Sige nga. Mix mo. Excited pa naman ako mag-breakfast. Wala, oh my God. Meron din ako guys, ayokong kumain. Oh my God. Kainin mo na. Ako ayoko niyan kumain. Yay! Look at your mouth. Yay! Oh! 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 Oh my God! Yada. Yada! Mag-tea lang ako guys kasi hindi ko gusto yung breakfast. Yung egg hindi siya boiled. Ito malangsa. Yung gutom na gutom ka, yung excited ka mag-breakfast, ang aga mong gumising, tapos ito pala yung breakfast. Oh no! Ang dami kasing kanin. yung egg white lumabas. Ka-dears. Maubos mo yan? Uy, kunti lang. Uy, kakain pa tayo ng lunch maya. Tagal pa. Soy.
Nakadalawang rice ka na. Dalawang rice. いやだって、Masarap na? だって美味しいよなこれな。僕も大好きよ。サムタイムスだけ。貧乏はいつもこれだもん。 Yeah. これ赤ハイスクールの時友達とせイエローライス。 Dinner time! Yan. Ito pa lang yung food namin. Nagigil pa kami sa ibang food. Ayan, may rice na. Ito yung rice. Karage. Ah. Go away. Ay. Me. Okay. Away. Fish. Away. Rainbow. Nani oishi na sashimi papa kore? Same. Away. これ今晩あるだから、トゥーデイズだよ。 Away.